Alright. Friends, welcome back to the program, and it's getting interesting as we progress to other topics that is very relevant to today's issues of the country. Of course, it's about federalism, and most importantly, gearing towards federalism parliamentary. No? Yun ang gusto natin, not the presidential system. Not the presidential system. Alam mo ba si former Senate President Coco Pimentel is an advocate of federal system of government also? Yes. Have you had a chance to talk to him? I haven't had the chance to talk to him. Dapat makausap din natin para maano mo rin siya, mabigyan mo rin yung medyo deeper meanings of why we need the federal parliamentary system. Kasi Orion, alam mo pare, pareho rin tayong medyo inis, no? Doon sa nag-aano sa CONCOM. Ang pinupush nila is federal presidential. Federal presidential. Ano ang pagkakaiba muna niyan? Okay. Bakit mas maganda yung sa atin? Yung federal parliamentary kasi talagang competence ang pinag-uusapan dito. Yung federal presidential, yung pag tumatakbo, kasikatan ang basehan ng pagkapanalo. So, ganun pa rin, no? Yung ganun pa rin. So, kung ano yung mga problema natin ngayon, yun din ang magiging problema natin kahit nag-federal na tayo. At least kung nag-parliamentary na tayo, gaganda yung kalidad ng mga leader, di ba? Tapos may lagi nakabantay, ganyan. So mas madaling mo mapipinpoint, mamonitor kung sila ba yung gumagawa ng tama, nagtatrabaho ng tama. Yes. Okay, ang security niyan, if I'm not mistaken, let me know, let's just correct me anytime, magiging parang magkakaroon tayo ng federal government, so magkakaroon din tayo ng federal policing. Apart from the kasi sinasabi nila, baka daw yung too much powers of the military or the police will be given to the federal government or federal state. So, how does it work? Explain mo. Well, in our particular model, no, yung not just the PDP Laban, but many other models, they insist on unifying the military as well as internal security, so interior, police. So, ang mangyayari dyan, imbis na magkakaroon tayo ng yung iba't ibang mga region may sariling police. Metro Manila, para makuha agad. Metro Manila, paano ang policing yan? Paano mangyayari pa rin dito kasi we will use the same PNP. Okay. So, sila, unified pa rin around the country kasi pag kinakailangan mong humabol ng kriminal at pumunta yan sa ibang region, pwede mo pa rin habulin. Ganun. Okay. So, jurisdiction-wise, pwede tayong lumagpas. So, okay pa rin yun. Okay, good. Now, kanina we were going to taxes, pero before that, let's touch on this na yung mga old-timers na pinipilit yung presidential. Kasi parang ang nangyayari niyan, gusto nilang maging personality-based na naman. So, pareho din ang mangyayari. Yung mga boboto mo, walang pagbabago. Para bang nararamdaman ko, gusto nila talagang manatiling sila pa rin at medyo walang alam at mangmang yung mga tao natin. Parang gano'n. Parang ayaw na mag-progress. Well, it could very well be na yung mga tao dun sa CONCOM na gurang, sorry pero yung mga pumili ng presidential, hindi naman sa may malisyoso silang intention, pero tingin ko baka hindi lang talaga nila alam Alam mo yung sinasabi nilang old dogs can't learn new tricks. Parang old dogs, right. Siyempre kasi pag matanda ka na at alam mo, sa tingin mo, marami ka nang alam, sasabihin mo, wag na lang, parang, bakit papaltan? Ba't pa ako magbabasa tungkol sa bagong sistema? Okay na tong ito na yung alam ko Oo nga diba? Yun ang masakit dyan tayo mga mas bata ang naapektuhan. Kung ano yung problema na naiwan nila, at hindi naman nila, nasa pre-departure zone yung iba dyan Hindi, alam mo, talagang medyo nakakalungkot kasi ang dami yung mga nakikita kong personalities involved doon, are the very same personalities we grew up with for the last 30 years. Exactly. And where are we at? Nasaan na po tayo? After 30 years, where are we at? Napag-iwanan na tayo. Di ba? Nakita natin yung mga Singapore, tsaka Malaysia, tsaka iba na. And yet, sila pa yung nagsasabing, ang gagaling namin. Kaya now, na medyo, kahit paano nagkaedad na rin tayo, we are in that age of we were able to say our piece, and say our minds, and at least something na meron tayong data and backup to back it up, Exactly. Research to back it up. Sana pakinggan na nila tayo ngayon, It is our moment. And yung mga
tapos na yun sa inyo eh, 30, 35 years. Kaya ang dami nga medyo sumasama yung loob sa akin. Minsan sabi nila, Jojo, bakit ganyan? Hindi mo ba nakita yung ginawa ng gantong pamilya na to na sabi, may utang na loob pa raw tayo sa kanila, sa freedom. Why? Diyos ko po, naandun kami sa EDSA. Ang daming disappointed in the last 30 years. So ako naman, hindi naman si ako... Jim Paredes actually in 2006, he was also disappointed with it. There was this PCIJ interview na kung saan sinabi niya na paalis na raw siya papuntang Australia at sinabi niya na nadismayado ako sa nangyari sa sa EDSA. Jim Paredes yun. Jim Paredes pa, pero nagbago na naman siya kasi may nangyari yata na siguro may alam mo na, di ba? Nangyayari yan eh. Nangyayari yan sa presidential system, pero hindi mangyayari yan sa parliamentary federal system. Kasi mas maganda ang yun nga maganda, clearly monitored, easily monitored pag nandun. I'll give you an example also, pare, with your indulgence, no? Para lang makita nila. Kapag kasi federal system tayo, ang isang area, di ba? Kahit yung pagpalagay na natin, nanalo dyan yung dating political family. Pero hindi sila nag-progress at the nearby areas progress, kitang-kita na itong pamilya nito, 1, corrupt, 2, hindi nagpe-perform, 3, walang alam sa politika at pagpa-public service. Kasi nasa inyo na yung taxes eh. Nasa kanila yung pera. Di ba? Kanila lang yung taxes. And yet, hindi nila nagamit ng tama. So now we go to the taxation, which is the heart and soul and core of progress. Pare ko, talk about the taxation, how it works for parliamentary. For federal parliamentary. So ganito yan eh. Actually, there's been this misconception, no? Floated by the same people na kumukontra sa federalism. Sinasabi lagi nila, ay pag magkakaroon tayo ng federalism, magkakaroon tayo ng double taxation. Tataas ang mga taxes natin. Hindi totoo yun. Unang-una, ipagkumpara natin ang sarili natin. We are a unitary country. And we have one of the, for the longest time, had some of the highest tax rates in our part of the world. No? Tapos, ikumpara natin sarili natin sa Malaysia, federal yun. Mas mababa tax nila sa atin eh. Okay. Mas mababa tax nila sa atin. So, kumbaga, one of the lower tax rates nga sila. Slightly higher sila than Singapore, pero still, lower tax than the Philippines. Yes. Tapos pag kukumpara natin yung federal na Switzerland versus unitary na Denmark, for example. Yung Denmark na unitary, mas mataas ang tax niya kaysa sa general areas ng Switzerland na federal. So, yung sinasabing, basta federal, mas mahal ang tax, ganyan. Basta federal, double tax. Hindi double tax ang mangyayari. Mangyayari sa federalism ay split taxation. Split taxation. Split taxation. Okay. So, let's say, for example, yung starting point natin as a unitary country is sabihin natin 20% income tax, for example. Okay. Mangyayari kapag nagkaroon tayo ng federalism, ang mangyayari sa taxation sa income tax na yan ay isi-split yan to either 10 versus 10. No? 10 sa national government? Oo. Tapos 10 sa regional. Sa regional. Sa federal government. Okay. Or they, in the course of deciding how we do this split, we could also decide 15 versus 5, yung mga ganon. Hindi, ibig sabihin, split na. Kitang-kita mo na yung pera hindi pumupunta sa central government. May perang sarili. Kaya pwede na sabihin pwede sabihin nyo sa local nyo, halimbawa sa congressman nyo or sa area nyo. O bakit hindi nagagawa to? Hindi na nila pwede sabihin, hinihintay pa namin yung pera sa DPWH eh. Di ba? Di ba? Hindi na namin pwede nila sabihin na hinihintay pa namin yung pera sa Malacanang. No. Because may pera na silang sarili. Na pag hindi nila ginamit, automatic pwede nyo sabihin, uy, ninanakaw yata ng ating federal government. Di ba? Ganon. Exactly. So, yung monitoring is easier. Diba? Exactly. Yun yung sinasabi ko eh. Diba? Kagawad Ito kasi magkokonsehal na to, malapit na itong magkokonsehal. Kaya malalaman mo yan. We will just pause to remind you, we'll get back more about the Medyo Late Night Show and our very good friend, the fighting federal guy all the way, Orion Perez.